Welcome sa course natin na Principles of Steel Design. Part 2 na to ng lecture natin para sa introduction ng Principles of Steel Design. Ito naman i-discuss natin. Properties of steel. Mas maigi na alam natin kung paano nagbe-behave ang steel kapag ina-applyan ang load para mas ma-utilize natin ang tama at efficiently yung paggamit. Para dito, dapat alam natin or familiar tayo sa stress-strain diagram. Na-encounter nyo na to sa strength of materials pero balikan natin. Yan yung plot ng relationship ng stress at strain. Yung ganitong shape, typically sa ductile or mild steel. So may lalagay akong video dyan, pakiclick na lang sa upper right para sa sample ng test na may plot ng stress-strain curve. Kung naalala pa yung proportional limit, yan yung highest point sa linear part or portion ng stress-strain diagram. Tapos yung elastic limit, used interchangeably sa proportional limit. So yung definition natin doon, largest stress that a material can withstand without being permanently deformed. Yun namang nakalagay dyan na upper yield point kapag relatively rapid yung application ng load, dyan mapupunta yung sa stress-strain diagram natin. Tapos yung lower yield naman, kapag relatively slower yung application ng load. Yung unang part, elastic range yung tawag doon, hanggang proportional limit. Tapos kapag nag-plateau na yung graph, ibig sabihin yung stress hindi na mag-i-increase pero may increase in strain pa rin. Plastic range naman yung tawag doon. At yung stress na yun yung yield stress, denoted ng F sub y. May encounter pa natin tong yield stress sa mga susunod pa. At all throughout siguro ng course, kahit sa reinforced concrete design, may encounter niya rin yun. Yung strain nga pala, before the yield stress, elastic strain yung tawag doon. After yield stress, dahil nasa plastic range ka, plastic strain naman. At yung next part, yung strain hardening. Yan yung part kung saan kailangan ng additional stress para magkaroon ng additional elongation and in turn, strain. After ng strain hardening, ma-reach yung maximum value ng stress na kayang dalhin hanggang magkaroon ng necking na tinatawag, hanggang mag-fracture or maputol. Yun naman yung ultimate stress or denoted ng F sub u. So yung modulus of elasticity denoted ng E, yun yung slope sa initial straight line ng diagram. Yung iba pang properties ng steel na nabanggit, yung strength at ductility, nakadepende sa chemical composition ng steel. Na-discuss na iron yung main component ng steel. Dinadagdagan ng carbon para magkaroon ng additional strength. At habang tumataas yung percentage ng carbon, mga 0.01% increase, 0.5 KSI or kips per square inch yung tinataas ng yield strength. Tumataas yung strength to a point pero in return, habang tumataas yung strength, nababawasan naman yung ductility. So kapag tinataasan pa maigi yung carbon content, magiging brittle. Sa mga high strength steel naman, ito yung typical na stress strain diagram. Iba siya dun kesa sa ductile or mild steel. Wala siyang yield point. So pero kailangan may i-define tayo as yield point dahil sabi nga kanina yung yield strength, yun yung ginagamit at importante sa computation tsaka sa analysis. Kaya may offset dyan, yung residual strain na 0.002. Tapos ipoproject natin gamit yung slope na E, kung saan mag-intersect sa graph, yun yung magiging yield point. Ito naman yung graph para sa iba't iba pang type ng steel. Yung common na ASTM designation, yung ASTM, yung American Society for Testing and Materials, na designation na A36 or carbon steel. Sa atin, yun yung karaniwang ginagamit, pati yung steel na may yield strength na 50 KSI. Next slides, pwede nating i-group yung steel into different categories. Depende sa composition nila. So una, carbon steels, strengthening agent nito. So syempre carbon at meron ding manganese. Minimum yield stress ay 220 to 290 megapascals. So tumitibay yung steel dahil sumisiksik at binibreak ng carbon yung tinatawag na crystal lattice. Crystal lattice structure ng steel, kagaya ng nasa figure.
So may type din tayo ng carbon steel. So una sa carbon steel, yung low carbon steel na less than 0.15% yung carbon content. Mild steel, dito naman yung sa kasama yung structural carbon steel, yung 0.15 to 0.29% yung carbon. Next ay medium carbon steel, so 0.30 to 0.59%. At yung high carbon steel na 0.60 to 1.70%. Next ay yung high strength low alloy steel. Bukod sa carbon at manganese, may dinadagdag pang columbium, vanadium, chromium, silicon at nickel. So yung yield stress naman dito mataas na 480 to 840 megapascals. So next naman yung atmospheric corrosion resistant high strength low alloy structural steels. Dito naman dinadagdagan ng copper, small percentage para maging corrosion resistant yung steel. So ginagamit to para sa mga steel members na mahirap pinturahan at expose sa elements, kagaya ng mga tulay, transmission towers, and so on. Basta expose sa elements at kailangan magtagal at mahirap pinturahan. So magiging na ganito yung gamit. Kasi dahil dun sa copper, pag na-expose sa atmosphere, yung surface nag-oxidize. Nagkakaroon ng tinatawag na tightly bound patina or crust of rust. Yun yung nagiging protection ng other layer pa sa ilalim nun. Kaya lang hindi to pwede sa mga structures or structural members na exposed lagi sa salt water, fogs, submerged sa water or sa ground, o merong severe corrosive industrial fumes or very dry areas. Dahil para mabuo yung patina, kailangan meron kang cycle ng wet and dry. At ito naman yung ASTM designations para sa mga yon. So for carbon steels, so A36, A53, A500, A501, tsaka A529. Para sa high strength low alloy steels, A572, A618, A913, at A992. Para dun sa corrosion resistant high strength low alloy steel, A242, A588, at A847. So next naman yung mga governing bodies. So ito naman yung mga governing bodies, agencies, at saka references about steel design. Nasa NSCP itong mga to sa Section 501, General Provisions. So ACI, yung American Concrete Institute, ASCE, yung ASTM, ASME, AWS, yung Bolt Council, yan yung Research Council on Structural Connections. Pati na rin yung AISC. So maraming lectures na nasa website ng AISC. I suggest na mapanood niyo rin yun or ma-download nyo. Yung structural steel nasa chapter 5 ng NSCP.